Nimbag malam tayo amin ako. Umisong kay man. Narigat kay laan. Nairot kay laan. Binigla na tayo man niya. Nakaamak mo di kalman. Kasla di dyan ay tigundaway nga uray kas ano kasirib mo, kas ano kabaknang mo, kas ano katangsit mo, agluano ka, uri si kang atati number 1 na katatangsit ang tidili, agluano ka, ato talaga nga kasla agbitak tidaga. Talaga nga ako, aging gana tatak no, at daluma, di ma, dapat pala butag-butag na sa paminsan. Kung ako na siya na makapupuot nga dati kasla ulaw ko pa'y na ano, kung naman na. At lumabas na dakkel nga tarak, yung gulo, apo, datan sa manan. Uri na, agkod-kod na tayo aso, nga dakkel, dadag-dadag ko na tayo kulungan na apo, kasla na. Ur-urayik na tayo, itataray ko lang tang rumor. Apo, na tayo kunadan nga uri, kas ano nga, katangsit mo, kas ano kalain mo, kas ano kapigsan, kas ano kabanang mo, nadagito yung nga gundaway ka. Talaga nga si kakararag tayo niya. Talaga nga sa Bali, na talaga kagungkunada ka. Ada na kita na paminangglisan di rabi, damo na kita ay sisiyat ijayan ti. Agraman butan sa apay mo DJ inumdan, tapno handa mapuutan ti gangganay. Kunada, inya dito gayang kahanga mabalas ako kunada. Talaga, inya na kita nga mabalas. Inya na kita nga mabalas kunada ko kimat. Siyempre, mga balay nga kabalsit. Gangganad. Piyapay ta bagyo ta mga naliklikan tayo nga dahil kasla kuma. At least kumasaganaan. Dahil ta gangganad. Nga pa dahil kita nga mabalis. Kimat. Kunakmat. Luklupok ida. Kimat. Gangganad. Marites. Taurin na tayo. At dahil langit. Ipadamag na ito. Nasi ato pang JMP. Ipadamag na ito. Hamulat ka mabalis. Ang angawag-angam. Oray nagkakatawad. At dalat na jay amak. Kala di rabi at niya, di mo, danyang oras na hindi, dandan niya, galas 3 na hindi. Diyan nakapuan niya, naturugan, nagkapkapi at kijeruar, dahil tricycle doon, ako naman yung tricycle lang, kita mo, datan niya nga mangidurong na. Diyan magkayati umunod na, isumul lang na iso, oray na, aginda at pampanunutan. Diyan nga, butan mo nga, dahil hamong, awan sa bali nga maibagang nga, ako, kasyan na ka. Ada nag-message ka niya, kung na nakano di anak na ako, kung na ay mamang, kung na nakano di ubing kano di anak, di ubing pa di anak na kung na apa niya nga nga, akas tayo nga, bukbutan tayo, di na mo tala isardangan ka, makimismisa tayo pahi, aglulwalo tayo mat. Kanya nga tatay sungbat ko ako, Jesus ko, oray kasyak to, pahi nga mangmismisa, oray klag sangit, tayo Idi kalman namin, idi ka tada nagpunpun tagagabor. Idi amano nga nalpas ti ka di simbaanan, sagsagot ti sabongan, ama imbagta na ilugan da ijay karno da ijay pa, da ijay natayon. Rumor da, imbagta na karwar da ta din, da yung apo ko, nagdaktol ta building ta simbaan tayo. Dati kwarto, kahit nagugunan, gangganad. Rimwara, di ka second for di ko, no magnaak agas dyan, baka iso, tupak mo da ijay, di iso pa ka tayo. Napanag yan, tiberanda to ay napigsalat na baka agtupak mo na dyan kalubdi nga to. Napanag yung tok-tok kisin. Baka agsina di kusina nga daan. Talaga nga basit lang, tumpuak ang ijitang tangaw. Pero nagkita kaldin, di ka kadwak isyan. Talaga nga na tumpuak ka, punuhaan yung dati na dagsin ko. Diyos ko, baka may dagtok-alkal yun, mailong-lumak iyan. Diyan mo lang mo na niya, kaya ramida kang kapila-karara ko, apo uston, apo uston, apo uston, apo uston. Kapaman nga, bimaba kami, pagkukinita, daga dyan na pag nakipamumpun nga daduma, ada nakakaput, dyan di posti di basketbolan, ada nakadalupisa, kaya daga nga, murmurabon, ori ka ipigsam, agsangit at papada tayo mga makasangit, talaga nga awanan. Hindi ko, nagpali-pali, udi dyan na, pepaylaan, hindi ko, ibagbagada nga, dumakil kayo kuhan, nagtawag na tuyan ta, gaputi tagudin ko nada ka, ito'y banda tinuna ka na ka, nagputi danon ko nada, agmi gibakwit tayo. Nga dagit yung makakadwa ka dapil agbumbumba mo, tawang nga kuryente, kintayon ka, tarsin niyo. Ay, po, iso da dyan, da dyan ipakasangita ko, da dyan, idi, agawid kami dyan, kamanggaanan, da dyan, kamang mga da dyan, ubog, di balayan ko na, kanya ti mabalin kong arayatag, dagit yung aming yatatawa nga, ado pala, relax mo nga, magmag na mo, di dyan, nalagay, ang dangat, buto.
Nagpadaya kami iti sagatan. Aya po dagiti tayo kakabsat tayo di mantanas tayo nagpapadaya na dyan. Makita mo nga di na anak natin isalakan na, di lakuan na nga awan ti, kasla di rin nang nga apo niya laki din, ay kasla di awan ti maaramidang nga. Nga ad-adda ko yung makasangit ka. Madi mo dirang tayo ginagting nga, nagsubli ka. Napan di ubugan. Nagsurti na tayo kung napa di nalagsak mo, di pa na aso mo ti itartaray na mga aso ti itartaray na. Kasla iso na yun ko na nakakabsat nga nadadaday ti gundaway nga itid na nga di nga talaga piyapay di kubit na maliklikan tayo hindi rumrumar ka daw kung kuna tayo datoy ko talaga nga sa pasap nga sigurado naglualo tayo amin uray niya ti pamatin uray niya ti profession mo uray niya ti kungkunan ka talaga nga sa bali nga talaga di nana kaya dahil tikas na di sa lutsud di ubing apaya nga nga kunana nga rin ubing ka, apaya nga tanong maaramig ka niya tayo dati mama, aglulwalo tayo pa, makimismisa tayo pa. Kanagsyaat ka din, tila madidigra ka, dagi tayo sweetek ka na mangiruro mo dyan, nabatog tibalay dati ang gangganan, nagmadin na ipatok-patok. Bagay dili amin sa amad, nasisingkuan mo din, taga-dili. Baka na kamla dyan si Bilyamot, imang pahayat na yung apo. Naglaingan, no? Di dyan na mapili na kumamot ta. Kasi di mo ti kunana niya, pero di dyan nagimula. Idi di agtubo ti bukal ka dapat, ikatan mi ka, haan, bayan nyo nga ilasin to, dagiti may aggapas. No, niya dyan nasaya, kanya ikatan tatakas, lamo la dahil ibanghelyo tayo. Nga ti panagkalak, ang amoyo natin agkalak pa, maala na dagiti nasayaat, kinhaan nga ikaan. E dyan ito ti panagilasin. Iso nga dito no didigra, nasaya at ken sing na dakes ka ay ka mairamraman tayo amin. Tatigrasya namot nga ititid na kada tayo nasaya at ken dakes ka binbindisyonan na tayo latamot. Yeah. Itid na mo ilat tayo grasya ore ko na tayo nga adda madina jibiyag tayo adda pagkapsutan tayo itid na latamot ti bindisyon na. Hindi ko mo malmaluman iso na jeti bagbay amiris ko uri lang nga nakaturturog mo ijay balay dagiti kakadwa ko siya ka nagawid ak na yung muna nakita ko na baga ko no naggangganad nga sulo na di kumbento mi ka awang mo madanong namin nga di rin nanay na retay di bagbaga ko nga ala numan pa'y kastoy ibagbaga ko rin dagitay agdamdamag pag si atan laan ikararagan tayo dagitay na biktima dagitay na trauma ti uray lang ano kas ano di butang tayo di nakarkaro pa din di kapsat tayo di abran ya kas ano di amang tayo nga magunggon ka gasam ta building da nga di butang aging na tatada tayo ka dalag ko ti basit nga kwa ka adda pay laan umas more kanyadan na isudat nagsentron na ikararagan tayo dagitay kapsat tayo man dagitay na biktima dagitay na trauma la unay uray da tayo alay karkararag tayo nga nagsargangan kada tatay medyo agmalam medyo mayatan inanangan ti pinakigtutan na Diyos ko ito maramdam mo ka nagtuturog pampanunutan manan nang agtalat tayo latakin ni Apo Diyos kakapsat agkararag tayo awan ti sa bali nga maaramit tayo di tayo mabaling nga kamat-kamatan dahil nga gangganag ta pag-aduang tayo kuman haamot anya nga surrendering na siya at kumaki, di ano kung na tayo, madalusan tayo, tipuso tayo, tanong, kanyaman tayo paspasama. Agbabawi tayo, tanong, kanyaman tayo paspasama, nakasagana di kayo puso, ng haang kumamot ikararag tayo, ang gusto kumamot ka. Ala, oray ta naglualo tayo, mati oray langan. Itultuloy tayo, matati at kararag. Isuguro ti kunak na gaday, nagkasar tayo bigat, tayo di malang. Madama pala na pasray at gutad-gutad tigang ganun at practice na pala dyan nga agmarja kasanan to karoon mabigat na tayo napuy-puyan ang gansamot piman oray lang maulula ginubiyan ang tayo siyempre nagganagganganad na mga nagban nag-isoti kunat ka dahi takararag yun hindi kalman ngagsarden kuma kinjibutan yun kasta kumati kanayon takararag yung mga kasla asawa kati kumamag kapingat di kararag tayo kasla kapingat ti kanayon nagganganad nga dahil kasla awanan ti tangsit tayo na ikat awanan ti kasla maudi nga kararagan di pa nag-break na tayo kala di tayo nakasirseryoso di puso tayo nga
Tidak daw ate kidi kalman ko uri basit lang nakaasin ni ako Diyos. Nga apoy sa ganun, uri basit lang nakaasin, uri batit lang nakaasin na umanayon. Isungod nga rin niya, gundaway tayo, kita nga nagganganag ka, umadok mo kimisa. Ganganag ka mamang nabigatan, kung ayaw mo na, ambot ka na yun, ano yung mapapakawan na, ang kumamot ka na, nakailangan mo kaya yun. Ang kumamot ka na, Diyos ko mo, pakawanan. Nagbutil nga, ngamhaan, na dyan ibagbaga nakakabsat nga, nadaman kasto nga palagi. Pagyamanan tayo niya, tawang pay nati, pakanya tayo, ang pay nati napakaruan unay. Nadaman na kita natin, nagnapijorin niyo, nga induldulin niyo, nalaki pakawalan. Piagyaman tayo natin, oray na kita, mula yung na tokol ka po, tigangganan nga, ingatan niya, kasi ka na kita tropik, tennis ka daw, palpalto na ganyan, nabitang ng baamong. Pipya nga day jayan. Kaya ibagbaga na dito yung kakabsat. Ano ti bendisyon sa pasap. Ya? Tididigra sa pasap. Iti imatan niya po Diyos iti sa kuna agpapada tayo amin. Kaya iti no isamari tayo amin daytoy awan ti laban tayo. Ya? Adaman na idumdum mga trabaho, adaman business mo, adaman na pipya nga panagbiag mo, adaman na ginginawa ko ng daragiti anak mo kada kabagyan nga makatulong ngam na umay ti kakastoy sa pasak may sa tipuso tayo kadi ko matipagtali na idun tayo dayjay may sa puso nga nakasirseryoso magkararag nakapaspas na nagkararag kararagan tayo madagitay daduma nga kakabsat tayo aduma dagiti kakabagyan tayo madagiti adayo no kas ano dibutan tayo nabubutan ta pa mo tadi nga nakita kanya pasama kumustaon ta kayo tawagan ka kayo, nagitay ka kabagyan, nagitay am mo, tamadanagan ka mo talit napasamat ng pagyamanan tayo ni Apo Diyos at datay pailatoy. Pagyamanan tayo ni Apo Diyos, kastoy pa ilang pinapasamat, like kararagan tayo, nagitay na biktima, nagitay na karo. Datay nga, butin nga puso, nangruna ka nagitay na pakaruan, nakakapsat tayo, maiktan tayo kumatinam na mga arakupon na tayo pailang ni Apo Diyos. Ayatin na tayo pailaan ni Apo Diyos. Hindi ka naman ngarod ka, makikita ni nanang bakit nga ilugan dati tricycle nga narigat pa nga sumalpa. Kasla maajak maawatan diri inak nga ako nakanlat ako mga napipigsat ti makariinan. Yati kumahan na mariina mo tin atakas di nga rodin kakaasid ang mga isang salpa kasla masyanak launay di diri na nga isuti dapat nakalugan di kuliglig nga kakaasid ang mga tengtengelan ka Diyos ko. Iso nga di kararag nga datay udah dia surrender nga puso nga nila apo ti namnama tayo kuna nangarod daytoy sambo tayo nagasat ti tao at ti Dios ni Jacob ti katulungan na nga nagasat tayo tartarabayo na tayo pailaangam hantay ko masardayan ti agkararag ako maiktan tayo ti namnama nabaring agsardengan pumigsa ko madigi puso tayo lakis-kisayan tayo tibutan naman pa'y adalata pa naganad antay mga agtaluklauna niya no delikado di jay pagyanan uno di jay adalata di jay precaution kung ang tamo di jay ngam ituloy tayo ti kararagan tayo dagiti amin nga nabiktima kararagan tayo tilubong tayo kung dagiti agduduma dapay lang aggugubat dati mo ito yung magaganan. Adupay lang ang kasapulan na ti kararag tilubong. Kalay tinadalos a puso, iti manang naasing nga Diyos, agtalag tayo kinukuana, itad tayo kinukuana ti amin nga panunot, puso kinakon tayo, sapay kumatatarabayan na tayo, kalpasan tayo tingabutan, ipananam na kumamanan, ti dungo na kada tayo, iparinan na kumamanan, ti ayat na kada tayo.